What's up mga bok? Ang Kokoy Lee, isang tactical practitioner. Ang topic natin ngayon ay vehicle tactical loadout. Ito siya, MITSUBISHI Adventure 2015. Tactical sa loob, grayman sa labas. Okay mga bok, pumasok sa kotse. Ang unang mapansin ay yung woodland camo seat cover para magkaroon ng tactical team. Tapos itong nalagyan na ng tubig na Maxpedition. Meron siyang bote na camel back na BPA free. Alam mo na miskin na mababad sa araw, cancer free. Napili ka namang taguan ng baril, ito sa ilalim ng upuan. Iangat mo lang tong takip na to, boom, ayan na siya, diba? May lagayan siya ng dalawang magazine, diba? Tapos ganun sa gitna yung baril, ganyan, pwedeng kabilaan, depende kung kaliwa kanan kamay mo, kung kaliwa ikaw kanan ka, cover mo na ng ganyan pag hindi mo kailangan. Okay, sa sun visor side naman tayo. Meron tayong mil-spec monkey visor molly panel. Ito. Na meron dalawang light stick na just in case mag-brown out yung lugar na pupuntahan mo. Searchlight, Clarus G20, tactical pen, just in case. Nandun tayong term, pyro, lighter case na may molly webbing, grimlock, D-ring, pocket shiv, mini knife. Kailangan mo maliit knife, meron ka. Emergency shears na miski 4 na layer na maong kayang gupitin. Balio, ballpen na balisong, pwede mong gawing laruan pag bored ka. At regular ballpen, pag binuksan mo siya, meron siya mga moral patches at siya compartment na mga identification mo at paperworks. Sa likod na compartment tayo ngayon, as you can see, andyan yung Maxpedition Jumbo Sling Pack. Meron din tayong mga folding chairs just in case na kailangan ko sa firing range. Ayan. Tutupi ko lang itong kuan para makita niyo yung molly, tactical molly back seat panel. Sa loob naman, andito yung Maxpedition canteen holder, fire extinguisher, nilagay ko na dyan para hindi umiikot-ikot din sa sa sahig. May voodoo tactical molly pouch,
na meron, doon nakalagay yung aking extra light, nebo, just in case na walang ilaw, punta mo ulit, meron kang ilaw. .6 511 medical kit, IFAC individual first aid kit na merong Celox wound care kit, pahintuin niyo yung dugo. Sarado mo natin ulit. Mga emergency pack, emergency kit na pagka kailangan sa range, meron ka night eyes flashlight holder na may maglite LED light. ADC sa kotse, itong night eyes car survival kit na nakalagay dito sa side na yan. Sado mo natin non-lethal weapon pang aso, Inferno cold steel pepper spray, Remora holster, lalagyanan ng extra magazine or Leatherman multi-tool. Sasukbit mo yan sa belt mo, hindi siya malikot, hindi gagalaw. Mga power banks, X-Star at Tomo, extra power dyan, plus dalawang USB charger, cable charger. Yung aking shorty, Brooklyn shorty, gawa ng cold steel, mga pamalo, at tong kamagong na army stick. Okay. Please do not forget to subscribe, like, and share. Hanggang dito na muna tayo. Maraming salamat.